Tol, kumusta na kayo dyan? Mahirap ang trabaho natin. Hirap ang trabaho. Katating lang ni Papa mga utol. Galing yan sa trabaho niya. Tingnan nyo yung mga ginagawa ng mga utol natin. Ito si Leader Bossing mga tol. Kalat pa dito mga utol. Rami pa mga inumin mga utol. Oh. Leader Duban. Ginagawa nila mga utol. Yung TV mga utol. Yung TV mga utol. Ilagay namin dyan. Napakuha ko ng ganito mga utol. Ilagay namin dyan mga utol. Taas mga utol. Gamitan namin ng barina mga utol. Mga utol, may pinadala pala si Rich Chicks mga utol. Dala daw ni Papakita namin yan mamaya mga utol. Pinag-shopping kami ni Rich Chicks mga utol. Kahit nasa New Zealand dyan. Ayan. Bahay ko sa lain. Spider-Man. The Spider-Man. Ah, tara. The Spider-Man. Kuluko eh. The Spider-Man. Huwag ka tawa na tawa dyan. Nahihirapan na si Poder mga utol. Huwag ka tawa na tawa dyan. Kulukoy ka talaga. Spider-Wins. Spider-Wins. Tignan yung mga galawan ni Spider-Wins mga utol. Nag-i-edit pala si Tol Mark mga utol. Abangan nyo yan. Ano yan? Ganda ng pagkaka-edit yan. Abangan nyo yan. May simple race yan. At Rich Sigs. Ako muna yung taga-video sa kanila mga tol. Apagan, mauna pa rin. Ah, mauna pala yan. Mauna pala na tol. Huwag yung apagan na tol. Tingnan nyo na yan. Panoorin nyo yan. Sige mga tol, update namin kayo mamaya mga tol. Paglagay na ng TV mga tol. Ba't di anti-click sa Ang galing talaga ni Spider-Wins mo. Kanina yan pa nilalagay yan sa dulo mga tol. Kahit hindi pa kailangan mga tol. Grabe lisura. Hirap mga tol. Hirap mga tol. Parang panghuhuli ng manok mga tol. Smoother mga tol. Kumusta na? Kumusta ang manok natin dyan? Sige, pakita mo. Batang oso. Sakit ito. Saan na? Iato ko man sa kuwan. Oh, mahal ito ganyan. Ah, air fryer din na day. Oh. Air fryer yan mga utol. Yan ang pinagkaabalahan ni Moder ngayon. Nire-rip niya muna. Freezer pala niya nilagay. Para mag-dry man, no? Tapos ilagay na sa air fryer. Ang batang oso. Kulukoy ba yun? Dugay, patawa. Matagal ba yun? Kapit na. Malapit na, malapit na. Di lang dugayon. May disgrasyang naganap. Dalawa na dali. Dalaglag pa si Poder. Nalaglag yung likuran na ni Poder. Pero hindi nalaglag si Poder. Mag-auto, nagka-split lang. Galawang split, Spider-Man. Split decision. Split decision lang mga tol. Malapit na laglag ang leader of the band mga tol. Dalawa yung nadali sa mga inumin natin mga tol. Hintayin nyo pag Pasko mga tol. Papag-giveaway namin yan. Papag-giveaway sa mga troops. Nilinisan na naman ni Batang Uso. Daspan. Batang Uso, mag-ingat kayo dyan ha. Mag-ingat kayo dyan ha. Bait talaga. Baka mag-subscribe na naman sila tol. Ikaw kasi, hindi mo kasi hinawakan. Tawa ka lang ng tawa. Ano ito? Nakuha ng isa? Ito yung sila rin, dili. Haras kayo na kapapatang slide. Nablasot ang usa. Split decision. Nag-split decision magad. 3 inumin. Baso niya? Sige mga tol, dinisin mo na yan yung Batang Oso. Mga tol, ginagalawan na nila yung TV mga tol.
Tingnan natin ang maayos mga tol. Wala bili kana mas kwenta. Jis, kumana. Sintro. Ano yan? Medyo galon yan? Jis dito ya. Matik jis. Tingnan nyo to tol. Nindot na siya ipatong, straight ko kayo. Nagmabagaling tol. Jis na ang kariman. Ikaw na to are isa kita iibot tang muli ko. Tol, ang galing mo mag-screw tol ah. Sinabi mo pa. Yan ang talent na to. Ibutang na. Bawaan na ni. Matik jis. Bawaan na pa. Supod rin. Ilan? Tupungan ni Media? Tupungan ni Gilba. Ha? Tupong din. Ilan? Easy. Tingnan nyo tol. Tingnan nyo yung makagalawa nyo tol oh. Wala. Tol, anong sukat niyan tol? City Media. 17 media. Galing mo talaga. Kapitan tol, wag ka mga... Pusa eh. 17 media mga tol. Tol, ayusin mo yung sukat yun tol. Lapas kamay. Tingnan nyo yan tol. 20 na. 17 ba gito? 17 ba gito? Kuha mo na tol. Kuha ko na tol. Easy lang yan. Alam mo naman tayo na... Galing mo pala tol. Kuha tayo. Madali lang sana yan tol. Kung may manual tol. Walang manual tol. Tanawa mo lang. Tingnan mo kung natamaan ba yung... Hanap tayo ng sukli mga tol. Nautusan na naman tayo mga tol. Kana may hitro. Na tol, anong sukat na naman tol? 16. 16. 16. Ano yan 16 sa English tol? 16 yan tol. 16 tol. Pila to dito, city to. May balot pala dito tol. Easy lang yun. City? Mau ni. Gigi-gigin. Makanti na. Abante tol. Mastig mo talaga tol. Anong masasabi mo sa ginagawa niya tol? Hirap din tol. Wala kasing manual tol. Wala kasing manual kasi. Puro kasi automatic. Walang manual dito mga tol. Puro automatic. Ano yung ginagawa mo dyan tol? Studyhan ko muna tol. Anak gini siya. Para sa ito rin kahit na kayo. Ayos na yan tol. Ayos na to. Tigas na lang. Kon isal ubro mo kato ya. Tingnan nyo naman mga tol. Ginalawa na naman. Mga tol. Tira muna tayo ng pipiro mga tol. Pipiro pangalan nila? Pipiro? Pipiro mga tol. Cheese mo kato. Matakas. Pepper. Tuluin mga tol. Kain na na. Mga tol. Parang isaw. Baka din pinipig mga tol. May pagwag ipagahe na. Ano mga tol? Yung pilit. Mahal lang. Hindi, di na makaon. Clean. Mga tol, tingnan nyo mga tol. May kinain na buhaya mga tol. Tingnan natin, may manok dito mga tol. Kuluto na ba mga tol? Yung buhaya mga tol may kinakain. Okay. Ano siya, ilanan nga luto na? Mga tol. Luto na ba ito mga tol? Awa doon pa, luto na ba pa? Ay, puto na rescue mga tol. Luto na kayo. Kuna na. Luto na? Na puti kayo. No.
Luto na mga tol. Luto na. Silasa pa. Tabang nilas ako. Sus kami yung bibida na. Tabang. Basta kay gutom alam mo. Luto na alam. Kung na. Luto na yung ating ulam mga tol. Ulam for tonight. Mga tol, nakita niyo ba yung buhaya mga tol? May kinagat yung buhaya mga tol. Pakita natin ang may-ari ng buhaya mga tol. Gusto yung buhaya mga tol. Marinahin na mga tol. Lagigay nyo na mga tol. Lagigay na mga tol. Lagigay nyo yung basic mga tol. Mga tol. Nabalita na. Ito na mga tol. Tingnan natin kung tama yung measurement mga tol. Boy. Nice. Ayos. Mga tol. Okay na mga tol. Okay ba tol? Mga tol. Kain mga tol. Ay mga tol. Tolby wins. Tingnan mo tol. Tingnan mo. Ulam natin. Niluto ni mother sa air fryer. Puder. Leader of the band. The band. Oo. Suporta tunay bagit. May tira eh. Ganda ng boses ko talaga tol. Pagkuha tol. Ibang klase ah. Kain muna kami mga tol. Busog na. Nabi mo ba? Ipakita natin yung binili ni Richig sa atin. Let's go. Mga tol. Yan. Tol. Mga tol. Ito pala, kakadating lang dito. Galing kay... Galing kay Chichi mga tol. Galing kay mga tol. Akala namin mga tol, galing to sa New Zealand talaga. Tapos tinanong namin siya. Sabi niya, may ipapadala daw siya pagkakahapon. Sinabihan niya kami, may ipapadala daw siya. Dadating daw ngayon. Akala namin galing ko sa New Zealand. Nabigla kami pa. Kasi ang bilis lang ko, dumating. Dumating ako. Yun pala mga tol, online lang pala ito mga tol. Tapos malupit si mga tol, tinanong namin mga tol, bakit mga nila? Sabi niya, trip lang, trial lang daw. Ibang klase si Chichi mga tol. Ito mga tol, ang pinamili ni Chichi namin mga tol. Lace. Del Monte Four Seasons Juice Drink. Hot cake. Nagaraya. Samyang mga tol. Ano, challenge pa namin to? Klase to ah. Nutella mga tol. Nutella. Hershey's Kisses. Mga Oh. yung mga chocolate din pala na binili si... Mga tol, natunaw na yung sneakers mga Lista, tol. mga tol. Oh. Natunaw na mga tol. Ah, ito lahat yung binili ni Chichi mga tol. Oops, ito lahat. Cremo. Isang pack ng cremo. Iklaro sa ninyo. Kaya ito'y kuhan, padulaan. Fresh milk. Loh, buhay hangin. Doritos Nacho Cheese. Pa mga utol. Nung sa mani. Madami-dami din pala binili si Chichi. ah. Del Mundo. May Chichi mga tol. Ibang klase talaga to si Chichi mga tol. Ito. Toasted bread. Dami to ah. Butter crunch. Yakult. Daghang Thick and kaya creamy. Pascual. No? Yogurt. Yogurt mga tol. Dami-dami dito mga tol. Oh. So mga tol, Yan mga tol. may pork tocino, dairy cream, Dairy cream. may tuyo. Di na tuyo eh. Ano sa din eh? Shrimp na. Kini? Oh, shrimp na. Shrimp, kini dako kayo? Oh.
Shrimp pala mga tol. Shrimp yan mga tol. Pagkain natin yan mga tol. Malalaki na shrimp. Pag malaki na shrimp, anong tawag yan? Prawns. Big shrimp. Mahal na. Big shrimp. Pansat. Sa Bisaya, pansat. pa yun. So, yan lang lahat mga tol. So yan na lahat mga tol. Dami-dami din yung tripping ni Chichi mga tol. Bumilhan kami. Thank you, Chichi. Dami pa chocolate mga tol. Ano na? Natunaw na. Tunaw na yung mga chocolates. So, Ha? So, dito lang mga tol. salamat sa panonood mga tol. Salamat tol. Don't forget to like, Share, comment. subscribe. Subscribe kayo. Subscribe kayo mga tol. Bye tol yan. Okay. Siyempre, hanggang sa muling pagkikita.